Sa taas na po. Okay lang ito. Hanggang dito. Pwede na yan. Wala akong problema. Okay, nakikita mo? Opo. Tignan mo mukha niya. Antay mo matapos ha. Magsisinungaling ka ba? Hindi na po. Ba't sinasabi mo ikaw ay patay? Ha? Huwag mong gagamitin. Huwag mong gagamitin ang patay. Porkit namatay ang kanyang mga magulang, hindi ka magsisinungaling. Hindi na po. Hindi na po. Ikaw ay galing doon sa may parang sementeryo. Ikaw daw ay maitim, sabi ni Magnetico. Sinabi niya sa akin galing sa utos sa langit. Tinanong ko kailan kung talagang totoong patay ka. Bakit ka nagsisinungaling? Kung sasang-ayunan ko sinabi mo, porkit galing to sa... Kung makikinig ha, di ba galing to sa ibang manggagamot at nagpatawag na to. Sinabi sa nicho, di ba? Sinabi na maaari ang nanay niya ang sumasaring sa kanya. Pero totoo yun, di ba kanina sinabi ko may patay sa loob ng katawan niya. Paghawak ko pala ng kamay. Hindi siya may patay. O galing siya doon sa nicho, doon sa may libingan ng mga patay. Meron sumama sa kanyang maitim na babae. Pero hindi yun ang nanay niya. Hindi ang nanay nito at hindi rin itong tatay. Sabi niya kasi, 3 patay na sa loob ng katawan niya. O totoong may patay. Pero hindi ko sasangayon siya ay masamang espiritu na babae. Hindi siya patay. Kita mo yung paa niya. Napansin mo, umikli na. Diba kanina yung nanay mo pumunta rito, hirap maglakad at tumayo. Hindi ko na nga kasi meron akong pasyente kanina. Kaya hindi ko na nakuha na ang pagtuloy niya. Kita mo, nawawala na. Nagbabago na mukha niya. Papel lang yung nakakabit sa nanay mo, di ba? Nakita mo? Opo. Meron pa, wala na? Wala na, meron pa? Hinto mo yung kamay niya. Huwag mo nang uulitin to, ha? Tingnan mo gumano yung kamay pa ng nanay mo. Kanina parang alipante. Huwag mo nang uulitin to, masamang espiritu, ha? Bakit mo sinasabi na ikaw ay patay? Oo, alam ko patay ka. Sinabi ng ibang manggagamot na patay ito. Pero hindi ko siya sasang-ayunan. Akala mo maisahan mo ako. Hindi ikaw ang magulang niya at hindi kanya anak. Wala pang 40 days na mamatay ang magulang nito. Di ba? Huwag mong sinasama at huwag ka magngiling lang sa akin. Naintindihan mo? Hindi ka patay na patay ng buhay yung tao. Kung hindi, bagkus ikaw ay masamang espiritong babae sa loob ng sa sementeryo. Huwag mo pinagloloko. Naintindihan mo sinasabi ko? Sumama ka lang sa loob ng katawan niya at sumama ka sa lahat ng tahanan niya. Naintindihan mo na? Pati ang pinagloloko mo ko. Paano ka magkakasya sa 3 patay nito? Yung tatay nito at ang kapatid, ang anak niya ay nasa langit na. Kasi pasok lang ng Panginoon Kristo na walang patay dyan sa loob ng katawan niya, kundi masamang espiritu. Huwag kang maniniwala dyan, anak. Paniwalaan mo ako. Maniniwala ako sa aking Ama na Panginoon naming lahat. Bilang isang alipin at instrumento niya, naintindihan mo? O isang alipin niya na lang. Sa araw nito, tatanggalan kita ng hininga dahil sinungaling ka. Pati mga patay, sinasama mo pa. Para lang, para isama mo kami lahat. Hindi mo kumaisahan. Tingnan mo yung panang nanay mo. Okay na, di ba? Tatayo na yan. Hinto mo kamay niya. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. In Jesus' name. Dilat mo yung mga mata mo. Relax mo lang. Tingnan mo, ha? Tatayo na yan na maayos. Ay lang ginamit sa'yo, papel. Huwag ka muna, huminga ka muna. 3 beses para makapainom ka ng tubig. Painumin lang kita ng tubig. May dasal. Tingnan mo yan, pakiramdaman mo. Sabihin mo na lang pangalan ng nanay mo para hindi na siya makapagsalita. Anong pangalan niya? Loida. Loida. Middle name? Reyes. Apelido? Mendoza. Para bigyan lang natin na. Ilan mong gagamot na tumingin sa kanya? Isa lang. Yun ang lumabas sa tawas? Sa may nicho daw? Opo. Patay? At sinabi, pamilya niya? Yun sabi po. Hindi pamilya niya namatay. Kung hindi may patay na espiritu maitim, o patay din siya, kaso espiritu siya maitim. Sumama sa loob ng katawan niya. Mga ilang buwan na yan? Ilang araw pa lang po. Mga ilang days? May 1 linggo pa lang. 1 linggo pa rin? Inumin mo itong tubig. Lagi sila dun sa puntod ni Lola. Sige. Kasi pumupunta sila po, ganyan, yung
Alas 4 na. Alas So, 4 anong oras sila umuwi. alas Pakisuot ng chinelas. 6. Alas 6 na po. Huwag ka na pumunta ng gabi doon. Meron sumama sa yung patay. Pero hindi siya patay. Siya yung masamang espiritu. Bakit mo sinasabi pala kanina na ito yung tatlong patay? Sino nag-uudyok sa sarili mo? May nagsasabi ba sa'yo? Ba't mo sinasabi? Wala kang sinasabing tatlong patay. Nakalimutan ko sa ng video kasi may nauna sa'yo, syempre. Anong papel? Mainit, masakit. Anong nararamdaman mo sa pagitan ng dali mo? Siguro ng papel yan, wala naman sugat yan. Papel yan. Mainit, walang sakit. O, di ba? Dahil nagsisinungaling. Kasi kung masakit yan, buhay siyang tao. Kaso hindi lumalabas yung sakit, puro init. Ibig sabihin, may masamang espiritu sa ng katawan niya. Di ba? Nahirapan ko tumayo. Sabi mo muna in Jesus' name. Jesus name. Amen. Amen. 3 beses. Jesus name. Amen. Pagpag mo yung paa mo. Mabigat magang. Magaan. O, di ba? Napagpag na kanina, hindi kita nakuha ng video kasi meron tayong masela na pasyente, di ba? Yung malaki yan tiyan. Hindi kita nakuha ng masyadong do kanina, pero alam ko, hirap na hirap ka na. Kaya minamadali ko kanina tapusin yun. Di ba? Magang na. Ito naman kabila. O. Subukan mo tumayo. Ay, nako. Okay. Subukan mo tumayo. O, maglakad ka papunta riyan. Pagpagpagbag mo, sabi mo in Jesus' name. O, di ba? Tingnan mo yung paa mo, yung paa mo, ayan o, paa mo. O, tingnan mo, wag mo yung to, wag yung to mo yung paa nyo. O, kita mo yung paa mo. Pantay na yung laki-laki o. Yung nakita ko lang yan kanina yung paa mo dyan, malaki. Alam mo naman yun eh. Hanggang dito po, masakit kanina. O ngayon, masakit pa rin. O, sabi mo 3 beses in Jesus' name. Jesus name. Masakit. Wala na. Meron nakasama sa loob ng katawan mo. Nakikita ko yung mata mo doon sa may parang mga libingan ng mga parang sementong parang higaan ng tao. Nakita ko siya. Tapos sinabi mo, 3 kayo. Yung nanay mo nasa loob ng katawan mo. Lolo mo, yung tatay mo nasa loob ng katawan mo. Pati kapatid mo nasa loob ng katawan mo. Tapos kung patay ka, alam mo may sikreto yon. Kasi marami na ako nakausap pa. Paliwanag ko sa inyo para maintindihan nyo ha. Para hindi na kayo maniglang susunod ha. Ito para lang to sa mga experience ha. Sige, mo po kayo. Para malagyan lang yan ng langis. Hindi na mabigat, di ba? Hindi na. Ipapaliwanag ko sa inyo. Pag may patay pumasok sa loob ng katawan mo, may pahintulot ang Diyos, ito lang ang sasabihin. Sige, kung anak mo siya, ano ang paborito niya? Sasabihin niya na agad yun. Ang paborito ng anak ko, ganito. Yung bata pa lang siya, pinapalo ko dahil matigas ang ulo mo. Ay, matigas ang ulo niya. Pakisabi sa kanya pagkagising, mahal na mahal ko siya. Namatay ako, ganitong sakit ko. Ipapakita niya, nirisim niya kung anong kinamatayan niya, kung nanginginig ba yung mga paa niya, kamay niya, at sasabihin niya. Kaya lang ako nandito, meron akong ibig ipaliwanag sa iyo. Pakisabi sa kanya na mahal ko sila. Pangalawa, meron akong naiiwan na kayamanan o na mag-ari-arian, maghati-hati sila. O pwede yun, dahil ilang beses ko na nagawa sa pasyente ko yun. Pero yung ganyan, sinabi mo 3 kayo, ba't mo sinasabing 3 kayo? Di 4 kaya? Ha? Diba? Anak mo kumukuha ng video mo. Pero magang na pa mo. Magaan. O, di ba, nagagalaw mo na? Hindi ka tulad kanina. Tsaka ang laki ng pamamaga niyan eh. Bigla nawala, oh. Kahit ito po, Mabukol. mainit, mabukol. Oh, di ba? Tapos,